Napikon ang mga senador sa patuloy na pangihimasok ng mga Chinese sa teritoryo ng Pilipinas. Maglalabas na raw sila ng resolusyon para magpahayag ng pagkadismaya sa China. Maging ang Department of National Defense, pumalag na rin. Narito ang aking report. Sa video na ipinakita ni Senador Francis Tolentino sa sesyon ng Senado, makikita ang anyay kumprontasyon sa pagitan ng vessel ng Philippine Coast Guard at sa pandagat ng mga Chinese sa West Philippine Sea. Pinasok ng mga Chinese ang ating teritoryo para sa pilitang kunin ang debris ng rocket na napadpad sa Pag-asa Island. Pinutol pa nga ang lubid ng Coast Guard na humihila sa debris. They denied that the incident occurred claiming that a friendly consultation took place. But the footage and reports clearly show that CCG assertively took the debris in the area well within the Philippine territory. The Department of Foreign Affairs again some officials are here issued a note verbal to China to clarify the matter as the incident was highly provocative. Sa kanyang privileged speech, binigyang din ni Tolentino na paglabag ito sa unclosed at arbitral ruling na napanalunan ng Pilipinas noong 2016. Gross violation anya ito sa Philippine sovereignty at hindi dapat hayaang magpatuloy. These repeated violations, Mr. Senate President, my dear colleagues, is a breach of Philippine territorial integrity. And the irresponsible rocket launches are scattering debris that can threaten Filipinos who are plying the West Philippine Sea and our archipelagic waters. Sabi pa ni Tolentino, ito na ang tamang panahon para bigyang prioridad ng gobyerno ang West Philippine Sea dahil tila nahuhuli daw tayo sa mga claimants. Suportado naman siya ng iba pang senador, tinawag pa ni Senador Ronald de la Rosa na pambubuli ang ginagawa ng mga Chinese. Ayaw natin maging war freak tayo pero gusto lang natin talaga ipakita sa kanila at iparamdam sa ating mga kababayan na tayo'y punong-puno na sa pambubuli na ginagawa nitong mga Chinese na ito. Kung nakikinig kayo ngayon, mga Chinese, galit na kami. Uh, to tell you frankly, we are, we are mad with what you are uh, doing to our troops. Si Majority Leader Joel Villanueva gusto nang magpatawag na executive session sa AFP matapos mapanood ang video. Aminado naman Senadora Loren Legarda na nakita rin sa video na dehado ang Pilipinas sa usapin ng gamit. The video that was Shown has clearly shown how inferior we are in terms of equipment, a rubber boat as compared to the uh, boats that were uh, featured in that video. How else can we help? Bawal ang bully sa mundo. I'm not saying it was a bully. Bawal ang bully. Kung sino ang matamaan, silang masaktan. Maghahain ang resolusyon ng Senado para ipakita ang pagkadismaya sa nangyari. Sa gitna nito, naglabasin ng pagkabahala ang Department of National Defense kaugnay ng swarming o pagtitipon ng Chinese vessels sa si Reef at Sabina Reef. Gate ng DND, bukas sila sa dialogo pero hindi nila katanggap-tanggap ang mga aktibidad na lumalabag sa soberanya at jurisdiction ng Pilipinas. Handa rin daw silang tugunan ng anumang banta sa ating teritoryo at sovereignty.